Ang mga sinasabi ng ating mga politicians, ating pag-uusapan. Kung tama sila o mukhang may tama na, ating ding pagdedebatihan. Live na live sa BNC Studio dito sa Politiko Talk. At narito ang ating mga makakatalk. Our journalist fact-checker, Marichu Villanueva. Political commentator, Atty. Falcis. And House Senior Deputy Minority Leader, Caloocan City 2nd District Representative, Congressman Edgar, Egay, Erice. Welcome to Politiko Talk. It's Friday again, and it's All Saints Day Eve on, kaya medyo ghostly at tayo ang dating natin, go listen and what have you, mga ghost project. For Congressman Erice, congratulations. Yung disqualification mo na disqualify. Anong masasabi mo sa iyong disqualification case na disqualify? Talagang gano'n. From the start naman, alam ko na mali yung ginawa nila sa akin. Pero sabi nga, what cannot kill you can make you strong. Yes. At yung pinaglalaban mo, yung nagpanalo rin sa'yo, yung Miro, di ba? Ano nga yung mangyayari doon sa Miro na yun? Well, actually, okay naman yung performance. I'll be honest, random manual audit, 99.97%, 997%. So, it's okay. Ang problema ko lang doon, masyadong mahal talaga. Okay. Pero, meron kang privilege speech before nag-recess ang Congress for the Undas. Medyo nakakatakot yun sa ICI na meron ka daw may member ICI na nagda-doubt na sa mangyayari sa ICI. At yun naman ang nangyayari ngayon na talagang yung ICI ay hindi naman truly independent. Okay. It really, palace creation. So, walang definite term of office, pwedeng i-abolish anytime. Walang pondo. At wala ring walang contempt powers, walang coercive powers. Yung financial and forensic audit, wala rin sila. Hindi nila magagalaw yung mga records ng Commission on Audit. So, maraming kulang. So, mapuprostrate lang ang tao kung maghihintay sa ICI. Pero sino yung member na sinasabi mo na nagda-doubt mismo, yung member ng ICI? Hindi naman, ang sinabi naman sa akin sinabi sa akin ni Secretary Babe Singson, sabi niya sa akin na kung maaari, ipasa niyo yung ICI. Kasi kasi sa Kongreso, maraming bills na. Kung hindi niyo ipapasa, di bigay na lang natin sa Ombudsman, wag na kami. Okay. You mean to say yung bills to create talagang totoong ICI? Yung ICI. Okay. Pero speaking of ICI, itong kasama natin si Atty. Jess, magaling maghula to. Meron daw witness na nawawala, missing, pero nagparamdam na. Kailangan ba natin spirit of the glass? Last week, di ba? Oo. O, nagparamdam this week. Oo. Or magpaparamdam this week. Kasi ngayon, Halloween All Souls Week. Pero yung sa ICI, may nag-question ng constitutionality nun, ha? Yes. Kaya dapat Teacher talaga... pa, ha? Correct. Kaya dapat mapasa ng Congress yung bill strengthening the independent commission. Kasi baka hindi alam ng mga tao ngayon, nung panahon ni Pinoy, may ginawa ding Truth Commission na strike down ng Supreme Court. Correct. Kaya baka mawala yung ICI kung executive order lang. Oo. Kaya, di ba? To be clear, yung sa batas na final namin nila Congressman Laila, yung executive order kasi limited to executive branch. Oo. Yun lang ang pwede nila ipatawag, the rest can refuse, Legally. So, legally. So, kung may law, yung full national authority covers GOCCs, yung mga government, LGUs, pati yung mga contractors. So, pangalawa, yung subpoena powers, saka yung contempt powers, is yung cannot be granted by the executive order. Yung budget, dependent on the executive branch. Dito sa pagsamin, permanente na, nasa GAA na. Pagkatapos yung institutional independence, vulnerable to sa abolition, weakening by the executive branch. Samantalang ito, talagang may jurisprudence. Tapos credibility, itong ICI, palace instrument. When you say independence kasi, di ba, kung ang nagpapasahod sa'yo,
is the office of the Executive. president or the executive. Kasi ako, I don't know how much they're paano paid. kung halimbawa, for Trabaho example, yun eh. creation ka ng executive branch, paano kung yung investigation will lead to the executive branch? Oh. Oo, kaya nga ang Will you suggestion. defy your creator? Oo. Teka muna, And your funder. Your funder. Yeah. very hard na agad tong ating pag-usapan. Let's play a game muna para to lighten up things. At since na Halloween, pag-usapan natin yung nakakatuwang lumabas sa social media na galing kina Vice President Sara Duterte na sumasayaw sa As Snow White. Wow. Wait, sinong Seven Dwarfs? Let's watch it. Magalaw ang kanyang magalaw na Eh, sino yung Seven Dwarfs? Ikaw, Egay, para sa'yo, since na yung Senado nag-forthwith, hindi na natuloy na archive, sino yung Seven Dwarfs ni VP Sara sa Senado? Mahirap hulaan kasi ako, ang palagay ko, majority of the senators supports VP Sara. Okay. So, wala ka- mahirap hulaan. Hindi, at random. Especially, malapit na yung 2028, 41% yung kanyang rating. So, marami siguro dyan na will... Ayaw mo mag-identify sino yung Seven Dwarfs. Si Attorney Jess, ano dyan? Hindi kasi, baka ayaw ni Cong kasi more than 7 ang dwarves sa Senado. Ako naman, merong more than may 7 dwarves. Oh, sige. Pero for VP. Yung Okay. gustong mag-VP sa kanya. Okay, sige. Hindi ko pupunuin ha. Sige. Pero sabihin lang natin yung mga ilang nag-a-apply. Okay, sige. Nag-audition mag-VP. You have Senator Chis Escudero, nag-audition yan. Okay. Doon sa kanyang privilege speech. Senator Robin Padilla is a very likely VP, no? Okay. Kung magkabati si Bongo at si Sara, pwede mag-VP, pwede. si Senator Bongo. O yung apat muna, pahula na lang sa netizens. Kung ikaw, wala talaga, ayaw mga kapolitiko mo siya. Mga kapolitiko may mga senador na yan. Hindi naman. Pero sa tingin ko, a majority of them are the, baka 14 dwarfs. Ay, wow! Dumoble. At para ma-recap ang buong linggo nito ng mga political issues, alam niyo, meron tayong Gary V. We have our own Gary V dito kung Egay. Pero ang kanya, Gary V as in voice-over. Let's hear from our Gary V. Thanks, Marichu! Narito ang mga balitang pinulsuhan ng masa. Una, ang pera. Ano nangyari sa pera? Una, ang pera may tao pero ang tao walang pera. Lalo pat ang Dolyar, piso na lang magiging senior citizen na. Mga senior sa Office of the Ombudsman, pinag-resign with courtesy. Alis na po kayo. 3 air assets ni Zaldy Co, hindi na makita. Parang air. Mga kasong kriminal, nirekomenda ng ICI laban kina Senators Joel Villanueva at Jinggoy Estrada. Deja vu ba ito? Mga Duterte, tinawag na pro-China ng Malacanang. What do we expect from anti-player? At secrets ni ex-Ombudsman Martirez na bunyag. Secret decision o secret deal ba? 4 minutes for 4 topics at ang unang pag-uusapan, Board Select! Ano ang board select natin? Mangyayari kaya ang sinabing may makukulong bago magpasko? Wala pa nga ICI, may makukulong na, sir? Kong Egay? Well, I think so. Nagsabi na yata yung Office of the Ombudsman na by November 25, I don't know kung may mga legal maneuvers yung mga akusado na pero merong deadline, November 25, before the November 30 rally. Kailangan siguro i-satisfy nila yung... And November 30, Andres Bonifacio Day. Dapat Yes. tabak. Tabakin. Dapat tabakin. Candidate yung yung 6 na pinangalanan ng ICI. Big fishes ba yan, sir? Well, 2 senador, isang dating kongresista, isang dating USEC, at isang nag-resign na congressman at isang COA commissioner. COA commissioner. Attorney Jess, kaya bang ikulong? Ang alam ko, pag 8.8 million and above, malversation, pwede ka na makulong. Non-bailable. Non-bailable.
I think kaya kasi ang timeline na tinitingnan dyan ni DOJ Secretary, ni Ombudsman, when he was a DOJ Secretary, Yes, yes. madami na siyang nagawa doon. Yes. So sabi naman niya, delegated na yung iba, lalo na yung mga Bryce Hernandez, Henry Alcantara testimonies. Kung saan man tutungo yon, kung sino man kailangan ma-convict for that, meron ng output yon. Ang gagawin na lang doon is mag-require na mag-file ng counter affidavit yung accused. So, ililimit lang yan kasi usually kaya more than 1 month kasi mayroon pang rejoinder, mayroon pang reply affidavit. Alam Pero niya ito, walang 1 month, Cong. 25, November. Ito, hanggang counter affidavit lang. Ang balita ko. Pag ano yan, pag preliminary investigation na yan, you will only be required yung accused to file 1 counter affidavit. After that, for resolution na. Pag for resolution na yon, after 1 week, pwede na mag-file ng information ang Ombudsman or ang DOJ. So, in 3 weeks or 4 weeks, kayang-kaya. November 25. Pero kung hindi yata pa kasama yung dalawang senator dito dahil may first interim report na final muna, di ba? Sina Bryce, sina Hernandez, yun na yata muna mauuna, di ba? Mga Yun lang. DPWH. Wala pa namang, Wala pa yung namang interim sinasubmit ang number ICI na except for this. Kasi yung interim report number 2, ando doon yung dalawang senador, sina Kahayon, di ba? Opo. So- No, I think ano yan eh. Basta malalaman natin, pag require na sila mag-file ng counter affidavit, from the day na nag-submit sila ng counter affidavit, count 7 days. Okay. For resolution na yun. Pero bago natin tapusin ang topic na to, bakit sinasabi mo kung na kailangan before November 30? Kasi may rally eh. They have to satisfy the anger of the people. Paano yan? Yung interim report, first interim report ng mga DPWH at mga contractor lang yun. Hindi pa big fishes yun. Will that satisfy Hindi, yun them? nga, yung 6, di ba na-file na, nag-file na yung Recommendation. Recommendation. ICI, Yeah. yung recommendation. So, I think the Office of the Ombudsman will require them to answer Okay. within 15 days. Okay. So, after 15 days, ano na yan? For resolution. For resolution na yan. So, 15 plus 7, 22. Kaya nga, 25. Ayun. The math works out. Okay. Gary V, let's have our next topic, please. Okay, board select tayo! Anong napili natin? Oh, secret ni ex-ombudsman. Secret ni ex-ombudsman Martinez nabunyag. Secret decision o secret deal ba? Bawal sumagot ng secret. Kung Egay, ano ba yung sinasabi ng secret decision na yan? How can you achieve justice if it's a secret decision? Well, may sinabi naman si Justice Ascuna na kung Yung nakalagay Adolf. sa rolyo Si Adolf yung Ascuna. decision, hindi secret yon. Kasi open to the public naman yung Naka-archive. yung rolyo. Oo. Bakit si Ombudsman Remulla is calling it secret? Kasi porque yung mga media di rin alam. Well, kasi ang sinabi nung una ni Ombudsman Remulla na ipapatanggal niya na sa Senado kay because Senate of the President decision. Soto. Pero medyo hindi niya napag-aralan mabuti na meron na palang decision. Yes. Hindi niya tiningnan yung rolyo. Kung tiningnan niya yung rolyo, baka hindi niya ginawa yon. So, Pero attorney, kung ikaw kliyente mo o si Sen Joel, meron bang liabilities ombudsman for saying those things? How can you say na bakit? Siguro ang meron is moral liability. Legally, hindi kasi nga, it was a decision, properly recorded, but not published. So a case involving public interest, we would think, tayo isipin natin, baka dapat pinablicize talaga ni Ombudsman or ni Senator Joel because the case involves public interest. So the public has a right to know. Tsaka kung ikaw yung inosente, hindi mo ba yan ipaprangalandahan Yes, na, yeah. I'm innocent. Yeah, that's precisely yung ginawa ni The case was Joel. dismissed. Oo. Tapos si Ombudsman naman, hindi ba dapat ilabas niya? Kasi ang logic ng Ombudsman, with all due respect to my senior, to our seniors, matanda na siya. Pero sabi niya, ayaw daw niya kasing ma-affect yung reputation, makaharm ng mga ganto-ganyan doon sa akusado. Dinismiss mo eh. Wouldn't that enhance the reputation of the person? Because you dismiss and said walang problema. sa tingin ko naman kasi, yung si Senator Joel, nakita niya na hindi na kailangan siyang magsalita sapagkat ni-reject naman ng Senate yung dismissal niya. Oo, yun ang... But a senator, Cong, is an elected official. Yeah. And Kasi so yung nga- mga botante mo, And even Senator Drilon, sinasabi, wala talagang jurisdiction ng ombudsman when it comes to members of Congress.
Pero But wouldn't your voters want to know? Yung mga supporters mo, and even yung critics mo. Siguro, para ayaw niya, ma-shut up yung critics. siguro ayaw niya na rin alala. Pwede. Makakalimitin yung mga Pilipino eh. Pero Atty. Jess, dapat bang gawin ng bagong ombudsman na reviewin ang mga desisyon ng dating ombudsman? Ay, ang dami-dami lang ang kaso nakapile sa kanya eh. Kukuha pa siya man decided na. Only if there was a violation of due process. Kasi may mga nagsasabi na baka hindi nabigyan ng chance yung nag-investigate or yung prosecution side to file a motion for reconsideration. Hindi, mali yun kasi nabigyan ng kopya ng decision yung yun. nag-file. So hindi sila nag-file ng motion for reconsideration. Maski yung prosecutor ng ombudsman mismo, yung field Hindi sila investigator nung nila. dinismiss, Yun yung question ng iba. Ako naman, kung the facts lay out na they did receive, walang problema. But if there was, may problema. Pero is this good image for the new ombudsman? For the new ombudsman, well, I think hindi lang naman ito ang focus niya. He's so busy with many things. This is just one. Multitasker, si ombudsman. sa tingin ko, determined siya na magkaroon ng result kaagad. Yeah. Anyway, Gary V, maingay na yung wangwang mo. Ask mo the question. Thank you, Mamichu. Ito na ang ating board. Alin dito ang mapipili? Hintayin na natin. At ito na. Ito na. Tatlong air assets ni Zaldy Co. Naglaho into thin air. Paano ito nailabas sa buong ng bansa? Sinong nagpabaya? That's the $64 question. Napakamura pa. $64 question. Eh, ang mamahal na mga Gulfstream na, tsaka Chopet. Eh, hindi na nga natin makita si Zaldy Co. Pati ba na yung mga ill-gotten assets niya, hindi natin protektahan? Kung Egay, sino dapat managot dito? Sa tingin ko, kailangan natin tingnan yung records ng kaap. Kaap? Kaap. Wala na. Kasi sila yung nagmo-monitor ng mga Movements. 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 Na-trace nga nila, nasa Kuala Lumpur yung chopper, tapos yung Gulfstream natin sa Paano Singapore. nakalabas? Oo. Kasi at that time na medyo pumuputok na yung scandal, na-safety na Of course, ni... lahat naman ng mga air assets, pagkalalabas ng bansa, magbabiyahe within, nagpapaalam naman yan sa kaap. Air controller. Air controller. Eh, ang big question din dito, sino ba ang naproprotekta kay Zaldy Co? He gets ahead of information. Aside from the projects na flood control projects na nakokopong niya dahil may information siya ahead, ang lakas naman ni Kong Zaldy Co. Nakasama ba sa Congress at one Yes. time? What Congress? I think 2019 to 2022. Oh. Si Speaker noon is the majority leader of Congress. At siya, lagi kami nasa opisina ng majority leader. Ano ang position mo na? Si Zaldy Co kasi nga, party list, House Appropriations Committee Chairman. Ang bigat nun for a party list holding ang most powerful committee. Kasi nung panahon ni Presidente Duterte na Opposition. Minority. Hindi. Ano kami, yung Ay, Magnificent Seven. The genuine minority. Oo, yes. Oh. We even questioned di ba, yung legality of With the Supreme Court. the Supreme Court. So, paano he was getting such juicy Masyado siyang malapit kay Speaker Romualdez. nasa loob ng kitchen, baga? Anong chismis ng Tweety Bird mo? Ako naman una, si Zaldy Co, siya yung pangalawang naging APRO chair na party list. Oo. May nauna eh. The precedent was broken. Pero But the floodgates, dumami or tumindi kay Zaldy Co. May nauna sa kanya. yung Panahon mo, Congressman Sir, Cong. Zaldy Co, even during the time of President GMA, active siya sa business As a contractor. As a contractor. So alam niya yung pasikot-sikot, mga saro, mga lahat, alam niya lahat. Across all administrations. Across all Pero even during the time of President Duterte. Opo. Especially. Pero I think di ba kay Pinoy, medyo hindi din siya masyado nakamaniobra nung panahon na yun. Bawal ang Never, corrupt nung panahon ni never. Pinoy. Yun. But he knew all admins. Pero hindi siya masyado nakagalaw kay Pinoy. Masyadong mahigpit si Pinoy. Bawal ang corrupt nung kay Pinoy. Para yung kanta dyan Some guys have all the luck. Wow! Ang galing kumanta Si ni... Zaldy Co has, di ba? Kakaunti Marichu, siyang, he has all the luck in this world dahil naka-billions and billions of assets. Talo pa yata si Speaker sa dami ng kanyang mga air assets.
Anyway, Gary V, give us the next topic, please. Nasaan si Gary V? Kumakanta ba? Eto na po, ang board natin gumagalaw na, pipili na, at ang makukuha ay ang pera may tao, ang tao walang pera. Lalo pat ang Dolyar, piso na lang, magiging senior citizen na. Paano na ang mga Pilipinong hindi pumapaldo? Mamichu, ano na? Cong Egay, sa iyong political understanding, kasi ang ating ekonomiya naapektuhan. Umihigpit na yung ekonomiya natin. Oo. Maraming mga dahilan. Isa dyan, yung image ng corruption. Yes, yun nga. Large-scale corruption. Pangalawa, yung may epekto yung nangyari na ito sa construction industry. Yes. Yung mga matitinong kontraktor, ayaw na mangontrata muna. Hintayin muna nila kung medyo magiging mas maayos na yung environment. Pangatlo, dahil huminto sila, maraming nawawala ng trabaho. Maraming nawawala ng mga suppliers ng negosyo. At talagang malaki ang epekto sa GDP pagka humina ang construction And not to industry. mention the foreign investments, di ba? Kasi Yes. yan ang, katulad ng mga ambassadors na kanilang constant question, what's May happening sabi in nga, the Philippines? sinasabi nga na isang news na merong 600 investors na supposed to be coming in na yung umatras na because of 600. 600 foreign investors. Wow. Non-individuals, hindi yung amount ng money yan. 600 firms. Companies. companies. Oo. Pero Ang dami nun. Oh, yeah. Pero di ba si Pangulong Marcos going around the neighborhood, kagagaling na sa Kuala Lumpur, attending the ASEAN, nag-pitch siya for business Saka yung mga- investors. Ngayon, nasa South Korea siya, pero- nag-pitch pa rin siya ng investments. Oo nga, yun. Ano pa yun? For future pa yun. Wala pang kasiguraduhan. Pero yung mga foreign loans natin na hindi na ponduhan ng 2024-2025 GAA, na-delay na yun. Yes. For example, yung Metro Subway, supposed to be matatapos yun ng 2028. Dahil hindi na ponduhan, ang epekto nun, matatapos ito 2032. Na-delay na. At ang masama nito, because of that, may mga commitment fees na penalties na babayaran sa mga foreign entities. Bukod dyan, tumaas na yung cost because of materials and labor. Imagine for 4 years. Yung PNR elevated rail na dapat matapos ng 2029, 2032 na rin. Yun lang, 1.3 trillion ang halaga ng dalawang project na yon. Ang itataas ng presyo, siguro kulang-kulang 300 billion. Grabe. From the private, yung opportunity pa, lost opportunity, dapat sa Lost time. 2028, sumasakay na tayo sa subway, ngayon 2032 pa. Just na, delay na, delay. So, yun yung mga programa na discarril because The of harms of corruption. of the effect of the GAA. At saka sundan ko lang mabilis, Mami Chu, di ba? Kasi yung unprogrammed funds, laging sinasabi na kailangan mataas yung unprogrammed funds para sa mga foreign assisted Yeah, yung mga peso counterpart project o programs. Hindi naman totoo yun. Hindi yun totoo. Hindi yun totoo kasi But that's the ang justification. program funds, ang tatlo lang ang source of funding niyan. Yung una, yung savings. Matagal pa naman bago magka-savings. Oh, Di ba? yes. At the end of the year pa. Pangalawa, yung may biglaang loans. Sabi nila, pero hindi biglaan kasi matagal din ang processing nun eh. Planado yan. Tapos pangatlo, yung mga New taxes. na imposible naman. Ngayon ka pa ba magpapataw ng taxes? May create silang source of revenues for program funds, pero pumalpak din yung sa Digital? PhilHealth. PhilHealth. Sa PhilHealth, yung sa PDIC. Di ba? Anyways, yung ating Grabe. wangwang ay gaganong-ganon na Galit sa na atin. galit yung wawang, nakakagalit yung sinabi niya, Kong Erice. Kaya ngayon, iisa-isahin natin yan. Sino ang pinakamayaman at sino ang pinakadukha? SALN ng mga senador. Ating pag-uusapan sa pagbabalik ng Politiko Talks. Kasama niyo po rin kami dito sa Politiko Talks. At before the break, meron tayong naiiwan ng topic kay Atty. Jess kasi yung sa unprogrammed funds, di ba?
most of that, sabi mo nga, sa flood control projects na pupunta. Na-divert. Nanggigigil kasi ako nung narinig ko yung sinasabi ni Cong Erice, yung mga flagship programs na talagang maganda like Metro Subway. Oo. Ano yan eh, alam ko, hindi ako super Nasa technical. line item na. Hindi ako super technical, Line item. Cong, no? Oo. Pero ang naririnig ko, may mga foreign projects na dapat manggagaling din sa unprogrammed funds or nakain tuloy ng Yung unprogrammed funds. Program funds na yon na inilagay sa unprogrammed funds. Para At dahil meron- wala namang pagkukunan ng pera, yung unprogrammed funds, hindi napondohan. Ayun. Kasi itong unprogrammed funds ngayon ay parang nagiging bagong pork barrel Yeah, nagiging ng sludge mga fund nila. congressman at senador. Kaya nagagalaw-galaw nila, Kaya natitinker nila. during the voting, bumoto ako ng against the budget In 2026 GAA. 2026 because of the unprogrammed funds. Pero generally, yung 2026 budget, it's better than the 3 previous budgets. Kaya lang, pinilit pa rin yung unprogrammed funds. At tingin Mga ko may 250 billion, problema yon, may constitutional infirmity yung paglalagay ng unprogrammed funds. On what basis? Like, yung dating ano Kasi din, pork hindi kami barrel pwedeng magpondo, case? hindi kami pwedeng maglagay ng popondohan project kung walang definite na pagkukunan ng pondo. Okay. Anong boto mo sa 2026 No. GAA? No. Okay. Anyways, Gary V, let's have our topic then. Thank you, Marichu. Gitna pa lang ng linggo ang mga statements of assets and liabilities and net worth ng 24 senators, agad nang nakumpleto. Ang tanong, do you believe it o may dapat mabilibin? Marichu! Cong, yan ang ating 24 senators na nag-submit na na-publicize na yung mga net worth nila, assets, minus liabilities, net worth. Sino sa kailangan na nagsasabi ng totoo? Alam mo, yung SALN kasi talaga honesty lang yan. Eh. So, mahirap naman i-question yung kanilang mga sinamit. Hindi natin alam kung paano nila i-justify yun. Pero mahalaga na i-justify nila. Who's SALN na most surprise ka? Ayan, sa listahan natin. Sa mga senador, Oh, yeah. Be honest, Kong. Oo. Oh, sabi mo, ang salin is honesty. Oh. hindi, siyempre, magugulat ka yung mga 18 million, magugulat ka ron. Kasi yung mga lifestyle nila, ako nga, ang aking net worth 70 million, pero ang lifestyle ko, middle class lang. Ah. Mas mayaman ka pa sa ibang mga senador. And yet, you're just a congressman. No offense ko nga, gets mo yung point ko? Di ba? Usually, dapat pag senador, technically, medyo mas madami ka ng ipon eh. Diba? Hindi naman, kasi kung hindi ka naman negosyante, ako negosyante kasi ako. Ako I've been meron ako. doing business since late. Sa mining ka, May di ba, sir? private Oo. Sa practice ka mining, kasi. sa Mindanao siya nagmamine. Kaya nga Anyways, maliit lang yung aking yung SALN kasi nga nasa politika ako. alam, It could have been bigger. Kung nasa negosyo ako, kung nasa negosyo lang ako. ito sa mga Sige po, nagsasalin, di ba kami sa mga reporters, every year, talaga inaabangan namin kung sino mag-report ng pinaka-biggest and the lowest. Yung sa Senado, tatatandaan ko, si Senator Risa, siya lagi ang pinaka-poorest of the millionaires. Poorest of the millionaires. Suddenly, second to the last na siya ngayon. By 40,000 pesos. Poorer than Senator Cheese. Tapos yung mga riches, alam na naman, predictable agad. Kung nandoon yung mga bilyar, sila laging nandoon. Si panahon ni Senator Cynthia, siya lagi number 1. Kaya predictable na yung number 1 and tsaka yung last. Kaya na-shock kami. Na meron pang mas poor kaya ngayon. Kasi si Senator Risa tsaka si Senator Coco Pimentel, nung minority pa lang sila, ako, I know this for a fact. Kasi may Christmas party, Kong, ang mga staff, or ang Senate, or ang Congress. Ang Christmas party ni Senator Risa at Senator Coco, kasi minority sila, ibang Christmas party ng majority, kawawa. Walang sponsor, wala masyadong magarbong buffet or catering, wala, ano talaga sila, parang nag-contribute lang talaga out of their own pocket si Senator Coco tsaka si Senator Risa. So makikita mo sa lifestyle nila, unlike yung ibang poorest senator na, grabe, ang kanilang Christmas party. I'm not saying that's the definitive factor, pero lifestyle. May mga kwento yung mga Senate reporters. Pero Si sa akin- Kiko Pangilinan naman. Ang sa tingin ko Cornix ang naman kasi, pinagbibigay ako sa- honestly, yung hindi deterrent yung paglalabas ng SALN sa corruption. Kasi marami ring kulang. For example,
hindi lang naman sa elected yan pati sa mga civil servants, di ba? Pero pag sinubmit, wala na. Hanggang mabulok na lang yun. Wala naman checks. Re-reviewin ng Wala ombudsman. review, Oo. wala mga red flags, gano'n. Tapos, Tsaka COA. dapat COA. yan sa... Civil service. Dapat pag may lifestyle checks, dapat na cross examine yung mga... Kaya tingin ko, hindi naman yan... It's a baseline tool, Kong. Hindi, by itself, it's not enough. Especially now, especially now, kasi parang we are barking on the wrong tree. Kung gusto natin ng because of the corruption issue of this magnitude, dapat talaga ang i-demand ng tao ay genuine reforms. Oo. Teka, meron ako papano sa two gentlemen. Si former Ombudsman Martires, sabi niya, meron silang pagtatalo ni Senator Kiko Pangilinan, sabi ni Martires. Huwag niya akong dahil yung kanyang SALN, dapat siya, bakit di niya i-declare yung kay Sharon Cuneta? Sino yung mga senador na mga prenup? Alam ko may mga prenup yan May mga asawa. Kasi, ganito si yan, Chi, Mami may Chu. prenup, oo. Explain natin sa taong bayan, di ba? Generally, ang isang politiko, kahit yung asawa niya, private, pagkasal kasi kayo, you have to declare a joint SALN. Kasi nga, pag may absolute community or CPG, the property of one is the property of the other. So, one property lang yan in general. Kaso, kung may separation of property or prenuptial agreement, ngayon, merong exemption sa CSC Omnibus Rules at saka based on a Supreme Court decision, hindi kailangan i-declare. By the way, this is not just for Senator Kiko or Senator Chisa, pati mga Muslims. Kasi yung case na dinicide ng Supreme Court involved a Muslim marriage. No? So sabi ng Supreme Court, hindi mo kailangang i-declare yung separated property. So yung hinahanap ni Ombudsman dyan, one, ang problema ko kay Ombudsman, baka hindi niya alam yung Omnibus Civil Service Guidelines on filing of SALN kung may prenup. But second, si Ombudsman ang hindi nag-conduct ng lifestyle check He abolished lifestyle checks nung Ombudsman siya. He restricted SALN. Bakit siya magagaganyan? Siya yung may problema when he was the Ombudsman. Kaya So, dapat ang lusot pala doon, kailangan mag-prenup ka para pwede mo itago yung yaman mo sa asawa mo. baliktad ang Nakapangalan ang properties sa asawa. Okay. Diba? Bago So, tayo... kaya nga sabi ko, hindi ito yung hindi ito yung sagot dun sa problema ng corruption ngayon na nangyayari. Parang knee-jerk reaction lang to appease the people. Ano ba? I think curious tayo para masabi mo kung ano ba ang magandang tools, solution to anti-corruption na institutional or reforms? Yung institutional, within the framework of the Constitution, yung dalawang bills na final ko sa Kongreso na inilalaman ko, yung Anti-Political Dynasty Bill na guaranteed by Section 26 of Article 2 of the Constitution na hindi sinusunod ng presidente, ng vice-presidente, ng mga senador, ng hindi sinusunod. Except 1%. Pag yung winasak mo yung political dynasties, kalahati ng problema natin sa korupsyon, nawawasak mo na. Wow. Pangalawa, yung political party reforms. Balimbingan, kaya pupunta kung manalo yung presidente, punta lahat ng congressman. Supermajority. Supermajority, Na peke. walang check and balance, nagiging city council, yung ating... At yung minority, peke. Wala din checks and balances. Kaya nga. At yun, kasama na ron yung campaign finance reform. Dapat ayusin na yan. Hindi naman totoo. Yung gastos, hindi naman totoo. Hindi naman, walang sumusunod. Napansin ko kay Cong Egay, bakit ang mga proposal mo affecting the politicians only? Hindi, kasi ang problema natin... Corruption ba sa politiko? Hindi, Kasi ang pinag-usapan natin, anti-corruption. ang sistema ng gobyerno, ang problema natin, kaya ganon. Ngayon, for example, in public, may mga magagaling tayong mga kabataan, ayaw nang pumasok sa politika dahil masyadong monopolized na mga Dynasties. New talents dynasties. naman, Kaya naman nangyayari ang kailangan ng pera, not just for greed of money, but greed for power. Halimbawa, kuha ng napakaraming proyekto, AIX, tupad, mga projects, para may pamigay yung kanyang Ma-perpetuate. mabibigay doon sa asawa niyang gobernador, sa anak niyang vice governor, sa mayor na kapatid. Di ba? Pati nga yung aso, tatakbo ng kapitan niya. Grabe. So you are Pusa. saying... Pusa. May congressman na pusa. So you are saying, Cong Egay, yung mga government officials, yung mga contractors na yan, we have our own existing anti-corruption laws that will apply.
all we need is to up a new set of laws for the politicos. Kasi nga, yung mga dynasties, nagpoprotektahan sila. Each other. Ay, but yung national government officials, kailangan nila yung dynasty para manalo dun sa mga lokal. Kaya pinababayaan nila kahit na may ginagawa ng kalokohan, tinotolerate nila dahil Warlord. Kailangan nila eh. Sa probinsya, dynasty warlord. Kailangan nila. Kailangan kung wala yan, at least may fair yung playing Electoral field. system. Pero ang, fair yung ang playing problema ko, yung contractor na sabi, uy, ganun pala kadali gawa ng pera sa, magkatakbo na ako sa kongreso. O, yan, mga contractor Yan na yung nangyari. epekto ng monopoly sa politika. Ng dynasties. Ng dynasties. Yung contractor, kaya lang sila pumasok, Marichu, kasi nga nakikita nila, itong mga dynasties, tiba-tiba. Si Zaldy Co ba may political dynasty? Meron na. Marami na after naging siya, di ba? Dumami na. Kapatid. Yeah. Si Kito Ko, Christopher Ko, was a former Tapos yung congressman. isa, yung party list. Ako Bicol. Oo. Alam mo si... Hindi, not ako Bicol. Ano Meron po? pa isa. May isa pa silang party list? Meron pa isa. Wow. Alam mo to si Cong Egay, alam ko die-hard liberal party to eh. Alam ko yan ng LP, ng kailang battle cry na magkaroon ng yung sa political butterfly, sa political dynasty, yan ang mga... Turncoatism, Oo. anti-turncoatism. Oo. Yes, yun ang mga ano Kasi yan. nga, wala na eh. Wala nang, ang personalities na lang talaga. Kung sino yung sikat dun sa sama, pali wala na yung mga Wala po prinsipyo. bang member ng LP na may dynasty? I just have to ask. Baka tanungin ng mga netizens eh. Sa ngayon, tingin ko wala. Sa ngayon, sa ngayon. Ang ayaw Pero ko lang sa before, kanila. kasi nga, nung naging presidente si Pinoy, dati ano lang kami, Volkswagen party lang kami. Kasya kami sa Kasali Volkswagen. ba yun? Nung nanalo si Pinoy, naging 747 kami. Lipatan. Hindi, yun, parang meron ganun na. Marami ng political dynasties doon. Parang yung Kaya nga, PDP din, di ba? nung that time, 2015, yung anti-political dynasty bill ko nakarating sa plenary for the first time. Naipasa ko sa Panahon committee. ni Pinoy. Oo, naipasa ko sa committee. Pero pagdating sa plenary, talagang Naka-second reading. naka-second. Third reading, boss. Hindi Kong. na, wala na. Wala na. Na-archive na. Para sa PDP laban, di ba? Yung panahon ni President Duterte, hindi pa siya nasa PDP laban. Ang kwento ni the late Senator Aquilino Pimentel, the founder of... Isang table lang para convention sila. Ang PDP laban. Isang table. Yung naging PDP laban Ngayon, na si tricycle na lang kami. Kailangan nila hotel, the whole hotel, para lang mag-PDP laban convention sila. No, and sorry, Mami Chu, napatanggal ang mga Pimentel sa Oo, PDP na-is laban. out sila. Because the fake trapos and turncoats na sumakop ng PDP laban, napatanggal sila. At na-upheld ng COMELEC. And ng Supreme Court, I think. Kaya nga, alam mo, kaya nga sinasabi, magpapakulong because of the November 30 rally to appease the people. Pero ang talaga kailangan natin maturuan yung mga mamamayan na kung may hihingin tayo na reforma sa gobyerno, hindi yung pagpapakulong. Kasi marami na nakulong na nakaraan, tapos balik din naman, ganun din naman. So yung mismong sistema, yun ang baguhin natin. And there are two major reforms na pwede natin magawa within the framework of the Constitution. Yan yung anti-political dynasty, yung anti-turncoatism at campaign finance reform. So before Amen. we close the topic, gusto ko lang itanong kay Cong Egay, bibigyan kita ng 5 senators for you to arrange them from richest to less rich. Ikaw bahala mag-ano. Senator Pampilo Lacson, Chis Escudero, Alan Peter Cayetano, Rafi Tulfo, Rodante Marculeta, Risa Ontiveros. Answer sa likod mo. Para maano mo. Sino ang... Ito. Oh, yeah, sige. Arrange. Pinakamayaman dyan sa tingin ko, si Senator Rafi Okay. Tulfo. Kasi ang laki ng kinikita niya sa Facebook. O 1.052 billion pesos ang kanyang net worth. Oh. Second, siguro si Senator Ping Lacson. Ping Lacson is 244.9 million. Then Senator Alan Peter Cayetano. He has 109.1 million. Then tingin ko si Senator Chis Escudero. 18.8 million lang siya. Ganun ba? Oo. Then si Senator May clue na ako Rodante Marcoleta. Malaki yan. He has 51.9 million. And then Senator Risa Ontiveros. Si Risa nakarambang na ng 400,000. Ikaw, Attorney Jess, kung ikaw mag-ano niyan, na ranking. Senator Chis Escudero, number 1.
Pinakamayaman. Mas mayaman than Raffy Tulfo. But Raffy Tulfo is legitimately mayaman because iba ang monetization ng Facebook, YouTube. Yes. At saka matagal na siyang radio show host, Yes. brand deals, etc. So, Yeah. he can be a billionaire. But sa lifestyle ni Senator Cheese, if we're just looking at his lifestyle, he's a billionaire. Based on his lifestyle. Lifestyle lang Doon sa, pari ba yun? Hindi. Well, siya naman ang magay nun no? But among other things, sa lahat ng nakikita natin sa buhay ni Senator Cheese, mukhang pang-bilyonaryo yung buhay niya. Wow. Si Senator... Ultra-bilyonaryo, By the way, hindi enough ang bilyonaryo ngayon. May concept na ultra-bilyonaryo. Wow, hindi Si trillion. Senator Raffy, bilyonaryo lang yan. Ito naman ang kwento sa akin ni Senator Soto, best friend niya si Senator Ping Lacson. Sabi mo, titingnan mo si Senator Ping yan, pathetic. Pensionado yan. Di ba? Pensionado at meron siyang sariling business And yan. walang pork barrel, Oh, ever. yeah, Senator kaya Ping. nga, Senator Kaya Risa. meron siyang moral ascendancy to head the Senate Blue Ribbon Committee. Correct. Kasi hindi siya nag-collect ng mga pork barrel, hindi siya na-suck in ng Lahat system. ng ibang senador takot hawakan. Yes. Nuclear bomb. Maging chairman. Yeah. Balik ulit kay Senator Ping. Wala palang may gusto. No takers. Wala mag-qualify. Anyway, bago po tayo na may mga suggested questions ang ating mga may anong SALN ang most surprise ikaw, Kong Egay? Well, of course, kay Senator Cheese Escudero. Bakit, sir? Masyadong mababa, tingin ko. Masyadong mababa. Yun lang. Baka naman may reason. Yes, we have to give him the benefit of the doubt. Mag-explain siguro siya. Yeah, kawawa naman si Hart, bangilista, kasi before the marriage, di ba, she's already a Mayaman naman na. Oo, yeah. Si Madam Hart. Pero ako, I listened to Kim Henares, former Okay. BIR commissioner, in a certain interview, nasabi niya, well, kasi if you are the possessor, ikaw nakasuot ng isang luxury watch, ikaw nakasuot or nakadrive ng isang mamahaling kotse, the assumption is that's yours. Hindi lang beneficial owner. Kasi that's the assumption, no? It will be up to Senator Cheese to say, ay, ginagamit ko yung kotse, yung watch, pero hindi yan akin. So, kanino? Ang bait naman ng mga friends niya, ha? Ang daming mga luxury watch, ang daming kotse, ha? Oo. Kasi hindi na-clear ng kotse, tiningnan ko ang luluma. Luxury cars, oo, pero 1979, 1969, asan na yung mga mas bago? Pumunta siya ng ICI. Ang ganda ng kotse niya. Kanino yun? Oo. Kaya dapat yung mga SALN, under oath din yan Under oath naman. Under oath naman yan. Opo. Notarized yan. So, mga perjurers to mga to. Kung may proof na I-perjury natin to mga to. hindi accurate. Oo. Anyway, tayo po ay, bago po tayo mag-focus, ang prediction ni Attorney Jess Falcis ay 50% correct. If ang tinutukoy niyang witness ay si Orly Gutesa, bakit nabitin ang paglabas niya? Who's protecting Gutesa? Well, ang sinabi ko naman last week, Mami Chu, is Attorney, next week si Attorney, sa resumption ng Senate Blue Ribbon Committee, ang in-announce ni Senator Ping Lacson, siya ang kanyang, Witness. Oo. Pero, di ba meron pang issue sa notary na niya? I think lalabas din eventually si Sergeant Gutesa. Ikaw, anong masasabi mo kung Egay? Tingin ko lalabas din siya eventually. Hindi ko lang alam kung kaninong side na siya ngayon. Di ba siya yung nagsabi ng siya yung nagsabi ng basura na nilalagay sa mga... Well, alam mo, si Sergeant bibili mo, mga higante yung mga naglalaban na yan. Tapos siya parang lamok na kayang-kayang. Kumagat. Talagang kinakailangan talaga na bumbuo yung loob niya. Kung hindi, talagang... And in fairness ako alam ng mga tao sa post ko na I question the affidavit. But to be fair to Orly Gutesa, validated siya. Alam nyo by who? By the ICI report. Yeah. And Bryce Hernandez and Henry Alcantara. Hindi kasi yata na-publish yung buong ICI report, no? Yes. And I don't have a full copy, but Yes. I read some Nasa parts website. of it. Sinabi sa ICI report na si Henry Alcantara and Bryce Hernandez nag-testify na may mga suitcases nga ng pera na delivered to Zaldy Co. Na So, may mga amount, di ba? Kung ano yung sinabi ni Orly Gutesa, of course, may iba pa siyang kwento. Pero doon sa kwento na yun, validated. Pero ang question doon, bakit hindi siya mailabas-labas? Who's protecting Gutesa? Kung Egay, May power play siguro
hindi natin alam. May power play dyan, tingin ko. Tsaka parang ginugulo usapan eh. May power play dyan. Beyond our pay grade na yan, Marichu. Oo. Ano yan? Superstition na yan, pang Halloween na yan eh. Mga witches, mga ghosts. Okay. And for next week, Attorney Falcis, ano ang tingin mo na magaganap? Next week, madami pang lalabas about mga properties ng mga senador, congressmen. Kasi i-check na yan sa SALN eh. Ibabangga na yan ng mga journalists. Yes. Tsaka ng ibang whistleblowers. Kasi madaming tao na may kilala sa mga senador, nagtataka sa SALN nila. So, syempre, kinikwento sa mga journalists. Excuse me, hello, hi, eto, ganyan, may mga gantong properties. So, madami pang lalabas next week. Kasi naglabasa na yung mga SALN, kumpleto na eh, 24 eh. Yes, yes. Kung Egay, anong kaguluhan ang lalabas naman sa House after your Kasi nasa recess kami, so hindi ko alam kung paano maglalabas ng mga SALN yung mga congressmen. Although kaya naman ako naglabas kasi may directive ang Liberal Party na lahat ng members of the Liberal Party should release their SALN. That's good. At anong magagawa natin pag hindi naman nilabas ng House leadership yung SALN? Can we demand it in that November 30? We should. The taong bayan should. Hindi, tsaka kung sorry hindi ba napapaya ang House, Mami Chu, yung Senate, naglabas na kami. Where na you? Dito nami. Where na you, House? Teka, Atty. Jeff, meron akong narinig na report na nagkakagulo ngayon sa Alpha Land na involving, na-mention ng mga certain na personalities dito sa... Network mo, Mami Chu, ang naglabas eh. Kahapon, di ba, bombastic, explosive eh. Yeah. May mga properties, mga senador, At congressman. naglabas na ng kopya ng Court of Appeals ruling na denied yung yung ownership. And I haven't read that or gone through it, no? Pero doon pa lang sa issue ng mga properties, no? Questionable kung may properties ka sa Alpha Land and if you're a poor senator or a poor congressman. And how much ba yung mga How ganyan? can you afford that? Mga condo units yan, di ba? At 90 million, 6 bedroom, 100 million. wow. Mga may congressman bang kilala doon na nakatira, Cong? Wala. Basta ang sigurado ako, hindi ako magkakaroon doon. Ayun! So, mag-a-ambition tayo ngayon na magkaroon ng mga ganyang... Siyempre, mag-unload sila, bebenta yan at a loss, perhaps. Baka hindi. Kasi makapal mukha ng mga buhay eh. Kala ko, buhaya. Yan yung Anyway. yan nga yung sinasabi ko nun sa Kongreso. Dapat talaga magsimula kami ng reforma kasi ang pangit ng tingin na kami ay buhaya, buitre, yun ang image ng Kongreso ngayon. At masasagot namin ito kung magsasakripisyo kami. Okay. Bawasan ng taba. Apo, and with that thoughts, marami pong salamat Kong Egay Erice. Ay, salamat din po. Sa Salamat. aming ating conversations. All the time. Po. And Attorney Jess, Thank you, magkikita pa Mami tayo Chu. ulit. Ang ganda nito Ano yan, paray ba? Hindi ba yan Parang $1 iba, million no? ba yan? $1 million. At least in my dreams, parang totoo, di ba? Or Shopee. Ay, sorry. Platform, social platform, ganun. Actually, mo bigay lang sa online. akin. So, ang ating pong tandaan, dito sa politika, atin sa Politiko Talks, may say ka. Kaya dito tayo sa Politiko Talks. Politiko.